Si Sharon noon, Sharon pa rin siya ngayon. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. Guys, si Sharon noon, Sharon pa rin siya ngayon. Pero marami na siyang paninda. Nung bata pa ako, Sharon na yun. Ngayon, Sharon pa rin siya. Pero marami na siyang paninda. Ay, si Ate Sharon. Hello! Oh, dami ng fights. Masarap yun. Saan? Tikman natin. Ayan. Hati tayo. Later. Later, bababa pa tayo. Lovers in session. Charot. Alright guys, so andito na naman po kami ngayon sa Session Road. Today is actually the last day of Session Road in Bloom. And habang hinihintay namin guys yung yung fireworks ay maglakad-lakad po muna kami, magtingin-tingin ng mga bargain kasi binabargain na po nila yung mga paninda pa ganitong mag-close. I mean, last day na po ng Session Road in Bloom. Ayan po, nandiyan si Pikachu. Pikachu. Pikachu nga ba yan? Pikachu ba yan? Dito sa akin. Ayan guys, so yung mga paninda dito, ganyan. Ha? Sure. I want. Ayan. Ganito lang guys yung mga paninda dito sa Session Road in Bloom. Diba guys, ang dami-daming tao. Sobrang daming tao. Papunta na nga tayo doon. Saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa taas ng Session. Hanapin natin si Tita Lynn. Hindi nga siya kumasal madami tao ngayon. Noon, 6. Kaway. May tao, ha? Shout out. O, tanong sapatos. Dalawa, 2 for 150. Pull out daw. Bet. Sarap. Nababalaw na rin ako dito. Binatog ba yan? Ayan, binabargain na pati mga mantik. Oh, bili tayo. Ano yan? Palmoil. Bawal, dito na lang na. Aray. Tingin ka baka Okay ba? meron dyan ano. Ay, apusing. Pag-ibang mo. Yun na yung mga ano, delicacies. Huling ano sa yung mga anak niya yung mga pampers. Wala, gusto manood ng tao na na Sarap ng cake. Ayan, oh. Ayan, oh, may dilis. Mix, ano eh? Mix sushi. 150. Baked sushi. Parang ano, sobrang siksikan pala. Dito. Bargain nice, mura nice, very nice daw, sabi niya. Ano ba yan? May mga ganyan? 50 pesos na lang daw. Ngayon lang tayo kasi nakapunta rito. Hindi ako makalap.
Ayan, ang sapatos. Wala na yung mga type. 3-4. Ano? 3-4 100? Sapatos? No. Ay, 3-4. Medyas lang pala yun. Sino? Bakit ito? Ba't ba? Ang ganda nga oh. Parehas na yun. Tinan mo. Sabi ng matanda. Oh. Sabi ni ate. Oh. Para kung magtitingin ka. Ah. Ito sabi ng isa. Pagkain lang trip ko dito. Parehas lang kami. Mga anak dito. Baka yan mga minions niya. Ayun yata siya oh. Tita Noel, where are you? Ay, Siya. he's there. Green man, ba't ka famous? Mag-black ako para maging black. Yes, Green Man. Yung mga nandaanan namin kanina siya yung sila yung mga anak. Ito yung tatay nila. Tatay nila. Aray. Baka, hindi na call natin mo. Nakita na nila mo. Post na. Ay? Green man, face reveal. Sa sobrang layo na pagkikipagsiksikan namin doon, nahanap din namin yung hinahanap namin. Asa na si... Sino? Ay, oh. Oh, di ba? Ay, grabe. Ang nagipagsiksikan nga kami dyan. Manang Joy, empanada daw. Joy. Panata ba yan? Empanada? Akala ko naman yung soup na ano, mango. Cheesy empanada. Double beef empanada. Manang Joy siya. Manang Joy na. Wala mo mata? Ano nang kinain niyo? Wala pa. Saan tayo kakain? Sa tabi-tabi din. Ha? Kumain na ako. Itlog. What? Itlog daw. Parang dito yata tayo nung ano. Ha? Dito yata tayo pumesto nung manonood ng fireworks. No. Close na kasi sila, ma. Bukas ulit. Wala na nga bukas, di ba? Nagjo-joke ba siya? Ang bango naman, no? Ito na nga guys, since ano, sabi nila, kakain sana kami sa kainan. Eh ayaw nila kumain kasi i-feel daw nila yung Panagbenga, yung ano, tawag nito? Yung ganito, nakatayo-tayo kami. Tingnan niyo siya. Kawawa. Yan. Ayan. Gusto diyan eh. Natatayo-tayo kakain eh. Ginusto nila yung tatayo kami kakain. O ayan, di ba? Magdusa kayo. Di ba? I-feel nga naman namin yung ano. Ay, kain kuya! At dumating si kuya. Pagkain. Yung may inorderan ko. Ito. Okay lang ba kayo dyan? Okay lang ba kayo dyan? Kasi, nanon nyo, tapos ako may dala-dala plastic.
Para nga daw ma-enjoy namin yung Panagbenga. Ganito daw yung pagkain namin. Yung nandito lang kami sa gilid-gilid. Sanda pa. Libre pa yung sanda. A few moments later. Nakapindot na nga.
Tapos si Kuya Dong nakakita ng ano, kababayan. Taga ano yan? Taga sa kanila. Tara na ngayon. Wala namang pretty sa film. Kanino ito, ma'am? Sa inyo? Ay, hindi pala tayo magdala. Oo. Gusto niyo yung turmeric? Oh, yung sapat daw. Ah, ikaw na kumuha. Ay, nariyo ako. Mainit. Yung crispy cake. Saan? Ha? Saan? Uy, gwapa ni Kuya. Guys, pauwi na kami. Tapos na kami nanood ng fireworks. O, kaway na round. Kaway. Kaway. Oh, ganda-ganda siya sa sarili niya, guys. Oh. Nakakaganda kasi talaga itong camera ko. Pauwi na kami, pababa. Ayan, at natrap kami dito sa napakadaming tao. Oh my God. Meron mo yung siksikan na yan. Ha? Ano na? My gosh, patay tayo. Malapit na kami, guys. Malapit na kami makalusot. Sa wakas. Ito na, grabe na trap kami doon. Oh. Ito, napakadaming tao. Grabe. Nakalusot kayo? Nasaan na si Kuya? The Heavenly Athletic, ano yan? 1. Tara. Maghanap ng bag. Hello, bebe. Tatlo, 100 lang, ma'am. Nakapuno po. 100 lang po. Ay, nasaan ko yung ulo. Nasaan na si Titalin? Okay, so update guys. Ano nang bilhin nyo, ha? Ayan. Sige, ikaw kuya daw, ano nabili mo? Sandal. Sandals. Bakit ako lang ang walang nabili? Dito na ah. Ito na sa loob. O, ayan guys. Tapos na po kaming namili. Uwi na po kami. Wala po kami nabili. Uwi na po kami guys. Kasi tapos na po kaming namili. Ano daw binili nyo? Binatog. Sabi ni Tito Dong. Binatog. Oh. Ang laki-laki na. Binatag. Mga batang habog. Ano na? Sabi nila, hintayin daw namin dito maubos yung mga tao bago kami uwi. Ngayon, pauwi muna namin yung mga tao. Sasaga rin ah. Oo. Ayun o, naghihintay ng ano. Naghihintay ng bigyan siya ng pamasahe, 750.
Meron doon guys nangingi ng pamasahe. Hindi daw siya makauwi sa kanila. Hirap na naman ito. Yung mga malalayo ang uwi, pila yung mga sasakyan. Buti nga pag ganito may mga sasakyan pa. Pag wala, di taxi na. Okay guys, hanggang dito lang po nagtatapos yung aming vlog at kami ay uuwi na at medyo gabi na. Hindi kita kilala. Kami ako. Tinong mo yan, pakalat-kalat. Tinong mo, pakalat-kalat dyan. Saan pupunta? Sa parking. Ayun, sige, bye-bye na. Buti pa kayo magpaparking kayo, magdala kayo. Bye-bye, ingat. Bye-bye na sa session. Alis na tayo. Bye, Session Road. Oo, wala bang Session See Road you mismo? next year sa Panagbenga Festival. Bye-bye. Sayang ko pa ng pera.